So, ito na guys. Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. For today's video guys is magluluto kami ng fried chicken para sa aming almusal. Okay guys, mag-mix na tayo guys. Lagyan ng magbutang magic sarap guys. Saka i-mix. Simpler ni kayo mga guys ha. Dili siya pang professional nga luto guys. Ang almusal ni guys. Okay guys, mayong adlaw sa inyong tanan guys. Next, so sunod na mo ibutang guys, crispy fry. Ginto sa butang crispy fry guys kay nami kayong fried chicken. Okay, then mix. Okay, mix. Shout out pala kay Broad Bislog, kay Pascual Vlogs, at kay Madam Marimar Channel, at kay Don Tibosyo TV, at kay Noy TV, at sa team Hulang Imanan. Shout out, maraming salamat sa lahat. Kaya na sa ating kaibigan na si Broad Bislog na siyang tumulong para ma-monetize ang ating channel. Maraming salamat sa iyo, Broad Bislog. Okay guys, oh well. Anjing ka naman. Okay, ito nang ilunod. Ilunod ka ito, fried chicken. Well. Bukal na. Okay.